Kailangan namin siya para sa passport niya and kailangan din para sa report of birth. Wipe lang natin yung chin mo para hindi ka mag-rashes. Oh, magre-reklamo na naman. Nagmamadali na naman. I could be down, I could be out, but one thing is true, is that my heart will be full as long as I'm with you. Oh my gosh! Ano ba yan? Hi everyone! Napaka-absent-minded ko, grabe. Late na kasi ako. What time is it? 10:49. May appointment ako ng 11 sa H&R Block. Hi! So, wala pa ang baby ngayon. In charge muna ang daddy sa pag-aalaga. Di ko naman sila kailangang dalawa na isama. So, doon muna sila sa bahay. Hindi pa ako nakakalis na problema na yung tatay. Bakit parang anay ng upuan ko? Alam niyo ba guys, sabi ko bakit nawawala yung susi ko? Only to find out, ngayong nandito na ako sa sasakyan, nandito yung susi ng sasakyan. Pumunta pa ako sa taas para kunin yung spare key ko. Ano ba yan? Tapos, paglabas ko ng bahay ay... Saan ba yun? Paglabas ko ng bahay ay... Nakalabas na ako. Wala pa pala yung mga documents na ipapa-notarize ko. Kaya ako pupunta ng H&R Block. Kasi may mga ipapa-notarize ako. Ay, nako. Magpapa-notarize ako ng report of birth application ni baby para maipadala na namin sa embassy, sa Philippine Embassy sa Chicago. And then, magpapanotarize din ako ng application for extra na certified true copy ng birth certificate ni baby. Kasi, kailangan namin, today, kailangan namin siya para sa passport niya and kailangan din para sa report of birth. Eh, sa passport kasi niya, kukunin daw nila yung birth certificate pero i-return lang din after 3 weeks. Eh gusto ko sana matapos na lahat ng paperworks niya. Kaya nag-request na ako ng extra na birth certificate para din may extra kami sa bahay. Buti na lang no need na to go to Chicago to report for the birth. Isi-send na lang siya. Yun. Pero yung sa passport niya, kasi US passport yung kanya, buti na lang din 5 minutes away from our place lang yung pagpapapassportan niya. At saka nakapa-appointment na ako, ready na, pati picture niya na mukha siyang, ay sana hindi niya ako sisihin sa picture niya. Pinapicturean ko na siya and na-print ko na rin 2x2. Yun. So medyo busy today. Wala pa ako masyadong tulog. Grabe, anong oras na natulog, na ako nakatulog kagabi? Alas 2, tapos nagising na naman ng alas 6. Tapos alas 9 na ako bumangon. Pupunta pa pala kaming clinic ngayon. Meron siyang appointment. Akala ko after a month ay ano na siya, ang tawag dito, may vaccine siya. Wala pa daw. After 2 months pa daw na magkakaroon siya ng vaccine. Akala ko yung Hepa BIE bibigay na yung second shot. Hindi pa pala. Pupunta lang kaming clinic just to weigh. Hindi rin daw siya titingnan ng doctor. Wala ang kanyang Italian doctor. Italian. Niloloko ko lagi yun eh. Wala yung Italian. Ay, naku, doktor namin yun sa hospital eh. I am done sa pagpapanotarize guys. Buti na lang comfortable yung suot ko. Nagiging mommy outfit na talaga yung outfit ko. Naka-button down shirt na naman ako with leggings. Ay, ang hirap nga lang nitong tela nito is madali siyang ma-wrinkle. Ayoko pa man din ng ma-wrinkle na damit. Tapos, hirap niyang planchahin. Kahit planchahin mo na parang wrinkled pa din siya. Tapos, in-steam ko pa siya. Pero yun. Gusto ko pa man din kapag mga long sleeve yung may linya talaga dito. Pero, so, next is pupunta ako ng para minsan na yung paglabas ko para mamaya nakasama namin si baby. Paglabas namin ay hindi na kami pumunta sa iba't ibang ano. Okay lang, pumunta ng post office. Ay!
Yung isa, ano nang isa-send ko ito? Dapat kumuha ko ng envelope. Ayan. Sige. Punta ako ng post office. Kukuha ako ng self-addressed envelope na kailangan namin para sa report of birth. Para next time ay isa-send ko na lang. Kailangan ko ng money order. Kailangan pwede kaya na hindi ko dinala yung cheque ko. Ba't di ko dinala yung cheque ko? Tanungin ko muna. Pero kailangan ko na ng envelope. Let's go, guys. I've been waking up too early just to lose some more sleep. I've been hiding from my pride, well I'm looking for a change. Oh, but what if I change my mind? Will I find my wasted time? There's somebody I look up to, I could only hope to be. If we had the conversation, I know exactly what he'd say to me. What he'd say to me. He would say you'll be alright. If you know where to turn to, you'll lose this fight. If you don't ever learn to keep it in balance and always know you can only get higher if you've been low. Nakapagawa na ako, guys, ng priority mail. Ito siya. May stamp na din. Kasi self-address siya. Ito yung gagamitin ng consulate to send back yung birth certificate ni baby at yung hindi pala passport. Report of birth lang pala to. Sinabi ko pa na Tapos kailangan niyang i-weigh sana kung ano yung mga ipapadala. Sabi ko, the last time na ay nagbayad lang ako ng $8 or $9. Sabi ko, yung priority express priority mail daw yun. So yun nga. Kasi binibigyan niya ako ng envelope na yung kulay brown kanina Wala ba ako? Let's go. So go. Tapos, papagawa sana ako ng money order. Ang kailangan daw is debit card. Dala ko yung debit card ko, guys. Pero sa dalawa na debit card ko, 2 o 3, hindi ko alam ang password. Hindi ko kasi ginagamit. Hindi ko pa yun na pag-withdrawhan ng pera. Laging cheque lang yung ginagamit ko pag kailangan nila ng cash. Cheque na lang. Kasi ang dami kong cheque. Yung joint account namin ni Mac, may 100 pieces na cheque. Yung account ko, may 100 pieces. Tapos yung isang account ko pa, ay yun ang paubos na. Parang 3 piraso na lang ata. Wait lang. Wipe lang natin yung chin mo para hindi ka mag-rashes. Magre-reklamo na naman. Nagmamadali na naman. Wait lang Ito na nga. Reklamo ka na naman. Bakit hindi mo inuubos yung milk mo pag si daddy mo ang nagpapamilk sa'yo? Nagpre-pretend ka na busog ka. Kunyari, diet ka. Nagmamadali ka na naman. All the stars of 1,000 spotlight. All the stars that here from the night sky will never be enough. Wala yung pillow. Tinanggal naman na yung sandal mo. Naturo ka! Hey, busog ka na naman, madam. Huhubaran ka na naman sa clinic. Ano yung nagbe-beep? Fire alarm, Joy. Ay, smoke detector. Joy. So, update guys, ay nandito na po kami sa bahay. Late na kami nakarating dito. Ay, tapos umuulan pa. Ay, nako naman talaga. Para akong pagod na pagod today. Or dahil siguro hindi na ako sanay na lumalabas. Lagi na kasi ako dito sa bahay. Nagpunta kaming Walmart kanina. And ipapakita ko lang sa inyo yung mga binili namin from Walmart. Mga mga minor lang na groceries. Tapos, eto. Napakadaming props. So, yun. So, I got here a lot of flowers. Kasi 1 month na ngayon si baby. And gusto ko na mag-picture siya. May mga peg ako na gusto kong gawin na picture niya. Actually, may mga picture na siya, na pinicture siya ng supervisor namin. Pero, may mga gusto akong gawin. So, I got a lot of flowers.
Buti na lang no comment si Mac. Kasi sabi ko, oh, medyo mahal siya. Kasi ang isa nito, guys, ay almost $4. Isang ganito lang. Tapos, ang dami kong binili. Sabi ko, hayaan mo siya. Kas-kas pa more. So, ayan. Ang dami kong binili. Kasi sabi ko, dapat punta kaming Hobby Lobby or Walmart. Sabi ko, buti na lang meron sa Walmart. So, hindi na kami napuntang Sucity. And then, sa food naman, guys, wala akong binili na mga food na pang-ulam, ganyan. Kasi, usually, madami pa kaming frozen food dyan. Nung dumating si mama ko, nag-meal prep na siya. So, usually, yun yung mga kinakain ko. Madami pa akong food dyan sa freezer. Tapos, yung mga easy meal na lang minsan, yung mga kinakain ko upstairs. So, itong mga food na to, usually ay dadalhin ko siya upstairs para may mangat-ngat lang kapag taggutom na. Ganun. Hindi na kasi ako masyadong nakakakain. Alam niyo kung hindi lang ako nagbe-breastfeed. Parang okay lang sana na hindi na ako kumain. Kaso kasi nagbe-breastfeed ako, so I need something to eat. Tapos, minsan pa, gabing-gabi na, gising pa ako, hindi ako naantok. So, kailangan ko na may kainin. So, bumili ako ng Doritos. Diba? Dahil nagbe-breastfeed. Pero, kaya nag-crave lang ako. So, I got here Doritos na nacho cheese. And yung Cool Ranch. Ayan. Hindi ko naman to ubusin ng isang upuan lang, guys. Hindi na ako masyadong kumakain yun ng mga chips. Char. Tapos, Biscoff. Ayan. Tapos, sabi ko kay mama ko, ano na yung biscuit na binibigay ng Air Canada? Kasi naglalagay ako sa nag-add to cart ako sa Walmart app ko. Sabi ko, hindi ko alam, ikaw kumakain, andyan yan. Sabi niya, andyan sa kwarto daw, yung pagkain, ito daw. Sabi ko, wala na, matagal lang ubos. Hala, gising na yung anak ko. And then, Lorna Doone na cookies. Ayan. And then, Baby Ruth, kasi bumili si mama ko ng Baby Ruth nung nandito siya. So, nagustuhan. Para lang sa mga times na pag kumain ako ng, alam mo yung mga parang mga masebo, pantanggal umay. Ganun. Butter bread na loaf bread. Ayan. Ito, bumili kami ng burp cloth para kay baby. Grabe kasi guys, sobrang daming kailangan na burp cloth sa kanya. Grabe talaga. Kahit napaburp na namin siya, nag-spit out pa rin siya. So, kanina si daddy niya, naka-block pa man din dami niyang spit. And then, kailangan din niya ng extra more na bib. Ito yung bib na, yung parang plastic dito sa likod niya. Kasi kapag nagdedede siya sa bote, mixed feeding kasi ako, breast milk tsaka sa bote. Tapos kung minsan yung napapump ko yun, yung pinapainom ko na sa kanya. So yun, nababasa dito niya, yung damit niya, ganyan. So mas gusto ko na yung parang plastic yung likod para hindi nababasa. Tapos napoprotect yung leeg niya kasi nagkaka-rashes siya. Actually, gumaling na yung nasa chest niya tsaka dito niya. Yung nasa face naman niya ngayon ang problema namin. Pero at least, medyo okay naman na. Nilagyan na namin ng lotion, ganyan, pati mukha. Alam nyo guys, hindi ako kumakain dati ng cereal. Tapos nitong nanganak ako, sabi ko, may cereal pala ako dito kasi naghanap pa ng mga easy to eat. Yun. Na-enjoy ko yung ganitong cereal. Tapos sabi ko, ano kayang cereal yun? Kasi wala na sa karton yung cereal ko na yun. So, ito pala yun, yung Strawberry Awake. So, ganito lang yung mga gusto kong cereal. Yung hindi siya masyadong pambata. Yung parang cornflakes lang siya. Tapos, meron siyang strawberry. So, yan. And then, Oreo. And then, I got here Skippy. Kasi yung mas maliit na Skippy na ganito, ay, naubos ko siya in 2 weeks. So, bumili na ako ng mas malaki. And then, Ragu. Ragu na Chunky Mama's Special na sauce. Kasi, gusto kong magluto ng pasta, napkin siya na for moderate lang. Hopefully, yung manipis lang to. Sakto lang na manipis lang to. Ito, Airwick, kailangan ko pang plug na para naman sa amoy. Kasi yung kwarto namin, kailangan na namin ng pampabango tsaka sa mga bathroom, ganyan, sa hallway. Ubus na kasi yung mga ganyan ko. Roasted hash, corned beef, and then sausage, chicken Vienna sausage, 4. Ayan, may 2 pa. And then, kumuha lang ako ng pangkulay ko. And then, sabon na Gain. Ngayon ko na-realize, dapat Tide na lang yung binili ko. Hindi pala ito masyadong nakatanggal ng stain. Dapat yung Tide with OxiClean na lang sana. Yun. And then, I got here Milkapalooza. So, pang siya, pang padami siya ng milk. So, hopefully, dumami yung milk.
Grabe guys, yun palang $200 na to. Formula milk, kumuha na kami ng dalawa kasi sabi ko kay Mac, may pinadala kasi ang Similac na cheque na para siyang coupon pero ginagamit siya as check. Eh may 25, bale $40 siya pero yung 25 tsaka 555 lang ganon. So, minsan mo lang kasi magagamit. So, kumuha na kami ng dalawang ganito. Kasi yung isang ganito is $24. Eh, yung cheque is 25. Dapat mas mataas kasi yung presyo ng binili mo kaysa dun sa cheque. So, yun. Ito na yung kinuha namin. Tapos, so parang free tong isa. Ito lang yung nabayaran. Parang ganun. So, yun lang guys. Let's go upstairs na. Umiiyak na pong aking Junakis. And, update ko kayo kung anong nangyari dun sa passport and all of that when I go upstairs. Umiiyak na siya! Let's go! Hello! Mami lang! Lagi na lang, mami na lang! I can smell poopy pants! Update mo. Oh! Good job na! I mean, di na. Good job! Good job! Nag-burp. Hungry ka na naman. Kasi nakatulog ka na ng... Oh! Good job! Ang lakas ng burp niya. Kaya pala umiiyak. Mag-take ka mamaya ng gamot mo, ha? You're gonna take your gripe water. Kalimutan ka atang lagyan ni daddy mo ng sa tiyan mo Amoy nga, nilagyan ka ba? Nilagyan ka ba ng ng oil sa tiyan mo? Ha? Oo, umiyak na naman kayo pa. Update pala guys sa passport niya. Very easy lang yung magpapapassport kasi kailangan mo lang ng birth certificate niya, kailangan lang nung form na i-fill up na yung mga information. Tapos, passport copy ko, passport copy ni Mac. And then, picture niya na 2x2, isa lang. Tapos, presence ng parents. Yun lang. Sobrang easy guys. Pinasa lang namin. Tapos, nag-write lang ako ng check. Actually, regular processing ng passport is 6 to 8 weeks. Tapos, ang bayad is $100 and additional $35 for the processing fee sa county, sa treasurer county, parang ganun. Pero yung sa Department of State is $100 talaga siya. Tapos, tinanong kami kung gusto namin ipa-expedite. Kasi it will take 2 to 3 weeks para mapa-expedite. Eh, gusto sana namin mag-travel in 2 weeks. So, hindi ko alam. Tapos, ang sabi nila, kung gusto daw namin, kasi parang hindi aabot yung passport ni baby. Tapos, ang sabi ko, parang hindi naabot. Tapos, pina-change pa nila yung date ng travel namin para daw makita nila na magta-travel talaga kami by that time. Tapos, sabi niya, kung gusto nyo na makakuha kayo ng mas mabilis na passport, you need to try to go to Minneapolis kung makakuha kayo ng appointment. Eh, the way she talks kasi, ang tawag nito, parang if makakakuha kayo ng appointment. So, walang kasiguraduhan if makakakuha kami ng appointment. And I don't wanna risk. So, parang ang risk na lang na inano ko is, makakuha man kami o hindi, bahala na. Kung dumating siya, kung makahabol sa date na kailangang umalis ng US. Yun. Sige na lang. Pero, kung hindi, parang mas malaki yung risk na wala kaming makuhang passport kapag pupunta pa kaming Minneapolis. And Minneapolis is 4 hours away from us. And with this one, ang hirap mag-travel na may bata sa long travel. So, actually, very naman siya pag-car ride. Sobrang hindi mo siya masyadong problema. Kaso nakakaawa kasi na andun siya sa car seat niya for 4 hours, ganun. Or, alam mo yun, parang mag-stretch lang siya. Siguro mag-stop kami every 2 hours. Pero, I don't know. So, yun. Sabi ni Mac nung una, kung kailangan talaga, punta na lang tayong Minneapolis. Sabi niya, kaso, parang ang walang kasiguraduhan kasi, if you can get an appointment, sabi pa niya kasi, buti sana kung do you wanna call right now para makakuha kayo ng appointment. Kung may appointment kayo for tomorrow, then you can go. Parang ganun sana yung sasabihin. Okay na sana Kaso, kung makakuha kayo appointment.
Yun. And then, nagpunta pa pala kaming clinic. She is now higher than her original birth weight. Kasi, ang sabi ni Doc, kailangan in 2 weeks after birth sana is makuha na niya. She needs to go back to her birth weight. So, ano naman, okay naman siya. Linagpasan naman na niya ng ilang ounce. Nilagpasan mo lang ng mga 8 ounce yung yung 8 ounce yung original birth weight niya. And, of course, nung nandun kami, nag-poop na naman siya. Umihi pa siya. Tinatawanan tuloy siya ng mga nurses doon. Sabi ko, bakit every time that she comes here, she poops and she pees? Na-anxious ata siya. Tapos, hinuhubaran kasi siya for the way. Ayun. Pre-measure mo si daddy mo na magpalit ng diaper ko doon. Kasi 1 month na siya today. And, yawning ka na naman. Wala pa daw siyang ibibigay na vaccine. Actually, in Hep B, according to CDC, is pwede na siyang ibigay in 1 month, 1 to 2 months. And yung ibang vaccine is binibigay siya ng 2 months. As in, binigyan ako ng copy ng CDC vaccine schedule. Tapos binigyan kami ng patient's copy ng schedule niya. Pagsasabay-sabayin na lang daw kapag 2 months na siya. Baka kasi wala kami dito sa US pag 2 months siya. Kaya sinabi ko na kailangan kong kumuha ng copy and then probably sa pediatrician na lang namin sa Philippines and probably yung sa pediatrician na lang sa pupuntahan namin yung yung magbigay ng shot for her. So, yun, kumuha ko ng record niya. Nakalimutan ko, ako din pala, may check-up din pala ako this month. If ever na matuloy yung travel namin, I need to, I don't know, kung pwede bang earlier yung akin ng a few days. Kasi, wala na ako dito by that time and hindi ko alam kung papayag sila kasi kailangan talaga yung days na yun. Feeling ko tatanungin about my suture. Yun, ganun. Gusto ko talaga complain yung, hindi naman i-complain, gusto kong i-report yung tailbone ko. Parang ang sakit talaga ng coccyx area ko. Yun lang guys, ang dami kong update. Pinaliguan ka ni daddy mo. Ay sus, every time na lang. Pero yung problema dito, kapag si Makang nagpapatulog, hindi niya napapatulog. Sa taga-change. Oh my God! You pooped again? You pooped again? Sinong magpapalit ng diaper mo? Daddy? Daddy na lang tagapalit ng diaper. Si Mami tagapatulog sa'yo. Ay, sus. Na-relax na naman siya ngayong nag-poop siya. So, yun lang guys. I hope you enjoyed watching this video. And, and I hope to see you guys on our next one. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll see you guys on my next one. Papalitan ko lang yung diaper nito para makatulog. Bye! And I can never be blue when it's me